Pagbisita sa mga sementeryo sa Dagupan City, ipagbabawal muna sa nalalapit na undas. Silipin sa report ni King Guevara. Ipinagbabawal ng lokal na pamahalaan ang pagbisita sa mga sementeryo sa lungsod ng Dagupan simula October 30 hanggang November 2. Base ito sa inilabas na executive order ngayong araw. It's very difficult to sign this EO, but given yung public health emergency kasi natin na steady na tumataas ang mga kaso, I think kinakailangan na mag-anunsyo tayo ng mas maaga. Bagamat apektado ang marami, kabilang ang mga nagbebenta ng bulaklak at kandila, handa naman tumalima ang mga namamahala sa ilang sementeryo sa lungsod. Paghanda namin sir, siguro hindi natin mapipigilan yung mga dadalaw. May dadalaw siguro. Papatupad na lang natin yung social distancing. Siguro mga official na ang magkocontrol niyan. Taon-taon tuwing buwan ng Setyembre at Oktubre, may mga ilan nang nagpapalinis ng mga puntod ng kanilang mga kaanak sa sementeryong ito. Pero ngayong taon, iba raw dahil wala pa dahil nga sa epekto ng pandemya. Hinimok ng local government na bumisita na lamang ng mas maaga upang makadalaw pa rin sa mga yumaong kaanak. Samantala, naglabas din ng executive order ang syudad ng Tarlac. Isasara ang lahat ng mga sementeryo sa Tarlac City mula October 31 hanggang November 2. Ito'y upang makaiwas sa anumang pagtitipon at dagsa ng mga taong dadalaw sa sementeryo sa darating na undas para maiwasan ang hawaan ngayong may pandemya na dulot ng COVID-19. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amyanan.